Mahigit na 400 mag-aaral ng grade 9 at 10 sa Northville High School sa Barangay Calulot, San Fernando ang nakinabang sa isang community outreach program na pinangunahan ng Rotary Club of San Fernando, Pampanga at Soroptimist International of Pampanga nitong Huwebes, February 5. Layunin ng programa na gabayan ang mga estudyante sa pagpili ng kanilang tatahaking karera sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang kaalaman at direksyon habang maaga pa. Tinalakay sa career guidance session ng iba't ibang oportunidad sa edukasyon at trabaho upang matulungan ang mga kabataan na makapagplano para sa kanilang kinabukasan. Itong project na to, with partnership with the Soroptimist International Pampanga and the Rotary Club of San Fernando, Pampanga, a joint project about Dream It, Be It. Dream It, Be It is about the career guidance of the students, the senior students of Northville High School. Meaning, marami tayong mga speakers na nag-share ng kanilang mga experiences how to become a successful individual. Like they share about their experience nung makanano mayari because of many challenges and struggles in life. Pero because of that, alang balakid na daylan in kahirapan para ayabot mo yung kayang pangarap. Bukod sa career orientation, nagsagawa rin ng mga seminar ukol sa Anti-Illegal Drugs, Safe Spaces Act, bullying at child protection. Katuwang ang Philippine National Police o PNP. Ipinaliwanag sa mga mag-aaral ang kanilang mga karapatan at responsibilidad, pati na rin ang mga batas na naglalayong protektahan sila laban sa pang-aabuso at iba pang banta sa kanilang kaligtasan. Ang Dream It, Be It na ning Soroptimist International of Pampanga, meron ka rin objectives na is sopan mila rin kay nakan ka rin junior to senior high school to guide them on how to properly plan in karelang career, particularly in karelang maging course in the future. Ayon sa pamunuan ng paaralan, malaking tulong ang naturang programa upang mapalawak ang kaalaman ng mga estudyante hindi lamang sa akademikong aspeto kundi maging sa usaping panlipunan at personal na pag-unlad. Nagpapasalamat po kami na nag-support po ang Soroptimist at Rotary Club para sa kanilang guidance ng grade 9 at grade 10. Dream It, Be It. Very thankful po kami kasi kasama po yan sa project ng school about career guidance para mag-guide sila ang possible career na gusto nila pagkatapos nilang nakatapos ng high school. Then at least may idea na sila kung ano ang plano nilang course na kukunin para maging successful sila in the future, para makapag-prepare sila. Nagpasalamat ang guidance counselor ng paaralan sa Rotary Club of San Fernando, Pampanga at Soroptimist International of Pampanga sa kanilang inisyatiba na aniyay nagbibigay inspirasyon at konkretong suporta sa mga kabataan ng komunidad. Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.